Magandang araw mga ka-DIYers. So, sa video na to mga idol, tuturuan ko kayo kung paano magtono ng bass reflex port no, sa inyong mga subwoofer box. Kung nag-DIY ka ng mga subwoofer or speaker box at pakiramdam mo ay mahina, boomy or malabo ang bass, malaki chance na mali yung tuning ng bass reflex no, ng port. O tinatawag na port tuning. So, napaka-importante ng mga pagtotono mga idol no sa mga ah, lalo na sa mga L-ported, mga round ported, yung mga air tube no para maganda yung bass no. Sa video na to guys, ituturo ko sa inyo kung paano i-tune ng tama ang bass reflex port para makuha ang mas malalim at mas malinis at malakas na bass. So, sa mga baguhan dyan mga idol, mga hindi alam pa yung bass reflex port. So, ang bass reflex port ay ang butas o tubo sa speaker box, no? Naglalabas ng hangin at pumapasok yung hangin. So, ayun yung kadalasan makikita natin mga idol. May mga bilog-bilog dyan na tubo o di kaya basta labasan ng hangin, no? Ng speaker box. So, ito ay gumagana bilang resonator no na nagpapalakas ng bass sa isang particular na frequency. Kung tama ang tuning mga idol, mas lalalim ang bass, mas mababa ang stress sa speaker cone. So importante talaga 'yon. At mas mataas ang efficiency, no? Kung mali, kung mali yung tuning mo mga idol, boomy ang bass. Sabihin ng boomy, mababaw yung bass niya. Halos wala kang maririnig na low frequency bass no dahil mali yung tuning. Mahina sa baba, maingay ang port. Ibig sabihin yung maingay yung port yung chopping pala, chopping kung tawagin. Yung ibig sabihin yung parang gumagaralgal yung mga ganon. So ayun, ilan yun sa mga maling tuning ng speaker box. Kaya importante guys yung mga speaker box, kailangan natin i-tuning yan no. Ano ang port tuning naman mga idol? Yung tinatawag natin na ang FB, kung tawagin ay frequency, yun ang katumbas nyo no, kung saan pinaka-active ang port. Typical values no, yung about sa mga music o general use lang, nasa 40 to 45 Hz yung tuning no. Sa mga home theater or mga deep bass, mga gumagamit ng deep bass, mga cinema ganyan, so 30 to 35 siya. Halos magkalipit lang sa audio no. Sa audio medyo mababaw ng konting tuning na sa sa car audio. SPL niya nasa 35 to 40 Hz. So mababaw ng 5 no. So mas mababa ang frequency, mas malalim ang bass. So ganun kasimple guys. Pero mas malaki ang box, mas mahirap ang tuning. So dapat may tamang laki rin ng box. Hindi pwedeng ibabagay natin sa speaker 'yan. Hindi pwedeng sobrang laki ng box tapos mababa yung tuning no. Yun, halos hindi na lalabas yung hangin yon. So magdidepende yan guys sa frequency requirements ng speaker. So may kita yan guys sa mga manual, lalo na yung mga category 7, mga lightning lab, yung mga mabababang frequency yung required nila. So tulad din yung mga ginawa kong speaker box nung itong recent lang na video ko. L-ported yung ginawa ko, tinono ko sa 35 Hz dahil yun yung requirements ng category 7 no na speaker box. Kailangan 35 Hz, tapos nagbigay sila ng dimension ng ng speaker ng box para tapos yun, ako na nag-design ng port no, kung gaano kalaki yung port niya para matono sa 35 Hz. So yun, papakita ko sa inyo guys kung paano siya magtono no, dito sa video na to. So example mga idol, meron tayong box dito no. Ito yung speaker box na ginawa ko kamakailan lang no. So ang kailangan una mo natin kailangan ito yung dimension niya no. Yan dimension. So tapos pupunta tayo dito sa website na to. Hindi nyo na kailangan mag-compute ng magkaroon ng formula no. Punta tayo dito sa subbox calculator. Ito yung website mga idol, .12volt.com. So punta tayo dito sa subbox calculator.
So mga idol, hindi nyo na kailangan mag-compute, no, dahil dito may formula na dito. So i-encode nyo na lang yung mga numbers, yung mga kailangan na numbers, no. For example to mga idol, dito tayo sa box. So width daw, ito yung width 20 inches. So type natin dyan 20 inches, 20. Tapos yung height naman 10.03. So ita-type na. Tapos sunod naman guys yung thickness, no. Since 12 mm yung gamit ko dito guys, so 0.47 inches siya. So ang kinalabasan niyan guys ay 1 internal volume, no. So ikakopy lang natin to guys dito sa box volume, no. Copy muna natin ganyan. Tapos guys, dahil slot port pala to guys, L-ported, so ito yung pipiliin natin. Pero kung air tube yung gamit nyo guys, diameter lang yung meron, dito kayo mag-encode. So dahil L-ported lang siya guys, so dito tayo sa slot port, dito tayo mag-encode, no. Tapos sunod guys, ang kailangan natin na frequency ay 35, no. Tapos kailangan natin port width tsaka port height. So punta tayo dito, sukatin natin yung port height. So yan, 9.56, tapos yung port width 1.44. So balik ulit tayo dun guys, lagyan natin dito 1.44. tapos so yan dito, ito dahil nasa loob siya, no, tsaka ito kasi hindi natin nabilang yan. So ayan yung mga yan, tatlo na yan yung hindi kasama, no, sa internal volume. So i-minus natin yan guys dahil kasama, isasama natin yan sa net, no. So pag kinlik mo yan, itong to 0.04 yan, ito 0.02, ito 0.03 cubic feet. So pagsasamahin natin yan, ang makukuha niya ay 0.1, no. So ima-minus natin yun dun sa ano dito, yan dyan. So copy natin yan, minus natin yung 0.01, so minus 0.01. so tama ba? Sorry, 0.1 ulit, minus 0.1. so yan ang makukuhang box volume. Ayun yung pinaka total, no. So kanina dahil dimension lang, internal volume lang nakuha natin, hindi kasama yung loob. So ito na yung total nyo dahil niles natin yung tatlong wood planks na yun, no. So tapos ang tono natin ay 35 Hz. So ang lalabas na port length, ito yung kailangan natin sundin. Yung port length nya dapat 29 inch. So balik ulit tayo dito. So kukomputin natin to kung 29 inch ba talaga to. So 9, ayan. So ayan guys. So pag kinompute natin yan, yung port 15.32 plus 9.76, so 25. So dahil pwede naman tayo magdagdag dito ng port, no, dito. So dahil 25 lang yan, so kukuhanin natin tuning, ipapartner lang muna natin doon, no. Kailangan lalabas na 25. So tingnan natin 33. Ay sorry, mali pala, 37, pataas pala dapat. So yan, 37 Hz yung box na to, yung box tuning na to ay 37 Hz. So yun, ganun lang kasimple guys, no. Dito lang kayo mag-compute guys, hindi nyo na kailangan ng ano, ng calculator, no, or di kaya masakit na formula. So dito lang kailangan ano para makuha nyo yung ano, yung frequency tuning. Ngayon kung gusto nyo talaga i-gawin 35 Hz yan, gagawin nyo guys, dadagdag kayo dito, papahabain nyo yung port. Yan, dadagdag kayo dyan, no. Yan, magdadagdag kayo ng port dyan.